EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Natin sa buong kapulan, we've got 31 minutes after 7 o'clock in the evening. Hello there! And you are still locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. At syempre, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pag ganitong oras, ang DJ na nakaupo, ano tang? Kalbo! Ang bihira ka naman. Oy, manong driver ako, hindi ka pa nakapag-register sa ating Love Knows No Boundaries. Nako, mag-register ka na dahil simula sa Lunes, magpapaulan na kami ng kwarta sa lahat ng mga nag-register sa Love Knows No Boundaries. Ay, speaking of mga driver, na mga taxi driver, eto, makinig tang. Huwag na nating patagalin to, pag-usapan na natin to. Taxi driver, sinuntok, viral to ng isang MTPD enforcer dahil daw sa beating of the red light violation. Oh no! Dahil sa panununtok, ang mga ngipin ni manong driver nagsitakbuhan. Ang bihira naman, oh. Okay, tang, logican na natin to. Ay, sige, ano pang hinihintay mo? Logican mo na yan, kalbo! Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na nakakalungkot po, mga kabisyo. At basic din na nababalitaan po natin ang mga ganitong alitan sa kalsada. Oo, maraming galit malamang sa enforcer dahil mali naman talagang ginawa niya. Tama ba yun na parusahan mo yung nag-violation ng beating the red light? Tapos susuntukin mo? Eh pag ganun ang ginawa natin, eh malamang lahat ng driver bungal. Pag nagkamali, nagkaroon ng traffic violation, tatanggalan mo ng ngipin? Ikaw ba, Boards, payag ka ba? Tanggalan ka ng ngipin pag nag-beating of the red light ka? Bihira naman, no? Huwag ganon. Kung i-implement niyan kaya ni Mrs. sa bahay, o bawat huli, isang ngipin tatanggalin. Tingin mo, mga mister, may mga ngipin pa tayo? Ay, maluoy ka. Now, mga kabisyo, ito, logican po natin, ha? Ang insidente po kung saan nasuntok po ng isang traffic enforcer, isang driver, imbis na tikitan, ay maaaring dulot po ng iba't ibang factor yan. Katulad po ng kawalan ng pasensya ng enforcer, kakulangan sa tamang training o pagsanay, o pagkakaroon ng hindi magandang araw, bad trip lang talaga si sir. Mainit lang yung ulo, di ba? Ang mga ganitong pangyayari po ay hindi dapat mangyari dahil syempre, tungkulin po ng mga enforcer na ipatupad ang batas ng mahinahon at profesional. Wow! Diba? Which made me think na importante din po na tingnan din po ng pamahalaan ang mental health ng mga enforcers natin. Kasi sa totoo lang, mga kabisyo, real talk ha, hindi po biro ang mabilad po sa gitna ng kalsada. O dagdagan mo pa ng problema mo sa bahay. Diba? So, you know what I mean? Yes, mali po ng enforcer pero tingin ko kailangan din nila ng tulong. Kagaya ng kakilala mo na mainitin yung ulo. Diba? We're talking about dito mental health. Kinakailangan po pagtuunan ng pansin. Kaya maiinit ang ulo eh. Diba? Kagaya ng kakilala mo mainitin yung ulo. Kunting kibot lang iinit ka agad ang ulo. Diba, Tang? May kilala ka bang gano, Tang? Meron! Sino, Tang? Yung mga misis nyo. Pabihira ka naman, Tang, oh. Pero kung sa bagay, may punto ka, Tang. Aragon!
Again, boards, manong driver, kung hindi ka pa nakapag-register, Love knows no boundaries, magsisimula na! Dito lamang po yan, syempre, sa 90.7 Love Radio. We got 36 after 7 o'clock. Here's Pando Ballet. Thank you for coming home. Sorry that Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!